Samantala, issue po sa basura nitong Semana Santa sa Dasul, Pangasinan, iniuugnay sa kinokolektang environmental fee. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Kine-question online ng ilang individual ang problema sa basurang iniwan ng nagdaang long weekend at Semana Santa sa Dasol sa kabila ng paniningil umano ng environmental fee. Nagugat ang issue mula sa isang anonymous post sa online public group na I Love Dasol kung saan kinwestiyon ang layunin ng paniningil gayong marumi umano ang kapaligiran. Iginit naman ng Municipal Tourism Office na hindi primary responsibility ng opisina ang pangangasiwa ng basura. Sa halip ay kabilang ito sa gampanin ng Barangay at Solid Waste Management ng Bayan alinsunod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Dagdag pa rin tanggapan, regular sila nagsasagawa ng coastal cleanup sa mga barangay batay sa tinakdang schedule. Samantala, may ilang nagmungkahi ng karagdagang schedule ng koleksyon at iba pang mapagkukunan upang patugunan ng sitwasyon. Bilang bahagi ng pondo para sa pangolekta ng basura ay nagmumula umano sa mga sinisingil na entrance at environmental fees mula sa mga dumadayong turista. Sa huli, nanawagan ng tanggapan na iwasan ang direktang pagbanggit ng mga personalidad o ahensya sa social media at sa halip ay idulog ang mga issue sa tamang tanggapan upang agad na matugunan ang mga pangangailangan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.